Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Hindi na po ako nakapag-chika sa inyo ng maayos, no? Kaya always tayo on the go ba? Babalik kami ngayon sa Bogo. Kaya pick up ko sa kung masinina dito. Oh. Ya, mularga po siya na tumuli man ako gani. Ya, kuan na. O gani? Sige. Kung hapit ko, makadali doon ka. Oo, ay problema. Hapit lang yun. Unsa may kana terus ay pero sa. Ay, atas na. Miss ko lang sa una. Oo na ta sa balay. Side drink. Kuha lang ko tayo Sprite. Superman nga ay Jollibee. Hello, titas. Finally, nakabalik na ako dito sa bahay. Just to get some stuff because tomorrow I'm going back to the city. So, umalik ako dito para kunin yung mga gamit, yung ibang gamit ko. Yung mga gamit ko dyan, hindi ko po muna sila nilagay sa taas kasi I would have to carry them all upstairs and hindi nga ako pwedeng mag-lift ng mabibigat, diba? So, dito lang muna sila. Kasi pabalik-balik naman ako sa bahay ng nanay ko ba. And 1 week na po talaga ako dito. 1 week na. This is Thursday na taron doon. Thursday. And I got here also Thursday last week. Wala ako masyadong video. Go. Go lang ng go. Yun. Abi kainit. Kainit din Ganahan ko butangan og something diri dong ba? kuan day. Kay Vera kaay siya. Paintings. Painting lang. Palitan mo yung mga baratuhon nga painting. No, so The next day.
is our Airbnb. Super nice. Pero we don't need this one. Kapag ibasa. Sige. Amo siyang ikuan. Amo ra siyang ali. Dako siya day. Asa ka mag-work? Okay. Nara kay secondary o workstation. Noise ko you. This is still Sundance. Ang kitchen is very nice. This is newly renovated, they said. Nice. Nice pag yun og CR day. Fairness. Bag-o pa jud siya do. It's very nice. Bag-o pa jud siya. Dako nun sa tanaw no nga katong wala ang kwarto-kwarto diri ba. Oh, very nice. The next day. Outfit of the day. Laang na ta. Good morning, Titas. Welcome po sa new video. Ngayon lang talaga ako makakapag-vlog ng maayos. Alis po ako, papunta ako sa isang mall, sa SMJ Mall. Kitain ko po yung former boss ko. And then ko na din hintayin yung aking pinsan. Kasi magkikita kami today. Hindi po ako nakapag-vlog ng maayos, pasensya na. But anyway, samahan niyo po ako sa aking mga lakad today. SMJ Mall dito sa Cebu. Kasi ibang mall siya dito dati. Pero talagang totally different. Ano na siya, bago na siya ba? Ang ganda. Cute lang to, boss nila ko. Nakabalik na po ako dito sa accommodation pero mabilisan lang kasi may collection ng basura ba. Pabalik po ako sa baba kasi magpapa-massage ako ba. May ano kasi dito, the good thing is may ano po dito, may Nuatay yung massage parlor ba.
Kaya palagi ko pong pinipili dito. May massage, massage place. Kaya papunta na tayo sa massage. So, may makante. One eternity later. I got me the massage. It was so relaxing. Nakakatulog ako doon. But sobrang relaxing. Babalik po ako doon. Pagbalik ko dito from Thailand. Sobrang nice ng feeling. Hello, titas. Kakabalik ko lang po sa Airbnb. And I'm just about to eat now kay yung pinsan ko kanina, nag-take away po siya ng pagkain. So, tawag dito, nag-take away siya ng pagkain for her family. So, ano na din, binigyan din ako ng take away. So, that's nice of her. Ano ko po siya, first cousin ko po siya. Among all my cousins, kami po yung pinaka-close growing up. So, it was really nice to catch up with her. I mean, masaya yung namin ba, kahit sobrang short lang. Na, parang wala lang nangyari. Parang matagal lang kaming hindi nagkita, pero same pa din yung pag-chika namin, ba ganun. But yeah, kakain po ako. Oh, sobrang sarap ng massage. Uy, sabi ko nga kay Ruth, that was the best 10 euro in my life so far. Kasi nga 10 euro lang siya. Tapos alam nyo naman sa Netherlands ang mahal po ng doon, ng tawag dito, ng massage. But yeah, it was really nice. So may po ako dito. Super meal po ako dito, yung tinake out ng pinsan ko. Siya? Chicken, tapos burger, steak, spaghetti, tapos rice. Super meal siya. Hindi yun talagang sa Jollibee, diba, na parang sobrang laki ng serving. Parang ang dami nga niya, pero para sa isang tao lang din siya ba? Enough lang din siya. And I just had a phone call with Ruth din at Ana. Nasa playground po sila ngayon. Nasa Mangkit Town, yung indoor playground na palaging pinupuntahan ni Ana. Alam nyo, namimiss ko na po talaga yung mag-ama ko. 1 week na po ako dito sa Cebu. At sobrang namimiss ko na po sila. Iba na talaga, no, pag may sarili na tayong pamilya ba. Sila na yung hinahanap mo talaga. Of course, it's really nice to meet my family again and reconnect like that, pero and also friends. Pero iba talaga pag may pamilya na tayo, no? Gusto natin magkasama na tayo palagi ba? So I think next time if I do another trip alone, I think max will be 2 weeks. Sobrang haba na po kasi. Para sa akin 1 week parang hinahanap ko na talaga yung comfort ng bahay namin, and also yung kasama ko talaga yung mag-ama ko ba, and yung mag-ama ko din pag nagtumatawag palagi nang sasabi na excited na kaming makita ka ulit or makasama ka ulit. Mag-ama ko, naaawa ako ba, lalo si Ana, nagka-countdown po yun si Ana till I get home ba. Si Ruth din ngayon, kakausap ko lang sa kanya, sabi niya na parang sabi niya ang thought was like, sana andito ka na, ganun ba, diba? So, excited na po akong umuwi talaga. Ano ba yan? Uy, dati excited umuwi ng Pilipinas. But, ngayon, excited na bumalik sa Netherlands. Alam niyo yung ganung feeling? Yung siguro nakaka-relate yung mga may life na sa ibang bansa, no? Or may family na kasama, may kasamang family na nagsisettle sa ibang bansa. Ganun siguro talaga, no? Pero of course, I love being in Cebu, and also, yung mga bagay na gusto kong gawin dati, and also yung mga pagkain na gusto kong kainin. Syempre na, ina-achieve ko po yun siya. Tulad dito, Jollibee. Diba? Pero, iba ang saya pag andito yung mag-ama ko. Siguro pag andito yung mag-ama ko, mas happy. Siguro ako ba? Ganun. Pero happy pa din naman. But yeah, I have an upcoming trip sa next week kasama yung aking mama tsaka yung mga kapatid ko sa Thailand. First time ko pumunta ng Thailand, and also it's my mama's first time to fly, and also to go up to travel abroad, and also for my other sisters, si Apple tsaka si Rochelle, yung sunod sa akin. Yung youngest kasi namin
nagta-travel na kasi yun kahit saan-saan. And, di ba nga, yung sa mga matagal na nanonood sa atin, naka-visit na po siya sa amin din sa Europe. Pero, yung kapatid ko, yung youngest, palagi po yung nagpupunta sa Korea. Parang this year, last year, hindi ko alam ilang beses siya punta ng Korea. So, this year, pupunta na naman siya ng Korea. Burger steak po ito. Ang sarap. Sorry po sa manonood, patakamin ko muna kayo. Lalo na those abroad. Sarap. Spicy pa lang in-order ng pinsan ko. So the thing is, it's not crispy anymore, pero okay lang. Sarap. Pag spicy, hindi ko ma-imagine kung walang rice. Kailangan may rice. Pasensya na po na snippets lang talaga yung mga video ko sa trip na to so far. Ang dami kasing ganap guys. And palagi akong mamadali. And actually, nahihiya din ako mag-video at magsalita ba. Ano nga pala? Hindi ako nakatulog na maayos kagabi. Although, it's very comfy here sa Airbnb na to. Aesthetically and yung functionality, ito yung pinaka-best na Airbnb na pag-stayhan ko so far. Pero, na downside, itong aircon, ang naiingayin ako sa kanya. Hindi ako masyadong makatulog na maayos. Yun lang. Yun lang talaga. Pero, other than that, sobrang nice ng place niya. Pero next time, pag balik ko galing ng Thailand, kasi hindi na po ako uuwi sa probinsya, kasi nga may gap lang na 1 day. So, nakakapagod, no? Maglaland ako ng Cebu ng Monday. Tapos, originally, yung plan ko was to go back to the countryside and then come back here in the city sa Tuesday. Kawawa naman yung katawang lupa ko, guys. So, I thought na minsan na bumalik sa probinsya, dito na lang po ako sa city. From Monday until I fly sa Wednesday para at least makapagpahinga ako ng maayos ba, and I can still buy stuff that I need to bring sa Netherlands, ganun. And I still have to go to my dentist, yung mga ganun before ako umuwi. May mga kailangan pa din akong gawin, ganun. Hindi nga ako nakapag-check up. Wala na, hindi ko ma-squeeze yun. Importante siya, pero gusto ko talagang sana makapag-check up. Pero next time, pag bumalik ako, ayoko na magplano ng out of the country na trip. Kaya para mas may time ako ba sa mga bagay na ganyan. We'll see. I have to plan it. Well, pero talaga po, sobrang namimiss ko na yung mag-ama ko. Gusto ko nang makasama yung mag-ama ko. Yung sana naman yun. So yeah, anyway, yun yung ganap po, guys. Yung mga ganap lately. Pero anyway, sobrang happy naman ako na nakita and nakasama ko yung mga gustong makasama. And yung especially doon sa probinsya, yung mga pinsan ko, yung mga pamangkin ko, tapos yung mga kapatid ko, yung mama ko, tapos mga uncle, auntie, ganun ba. But going back to what I said earlier, iba na pag may pamilya na tayo, gusto natin na sila yung palagi nating kasama. And last night, I met up with Ruth's close friend because he's also in Cebu now. So, nag-meet up kami quickly last night. And after our quick chat, doon sa IT Park, I also met up with a former colleague and also yung roommate ko dati sa dormitory namin doon sa academy kasi stay-in teacher po kasi ako dati. Yun. Na-meet ko siya last night after 6 years. The last time I met up with her was when I was still pregnant. And then, ngayon ulit yung time na nagkita kami. So, it's a really nice feeling, no? To reconnect with people you met in the past or you became friends with in the past. And then, somehow, naturally, you lose
like yung constant na communication. We still keep in touch, but then not like before na, no? But then when you meet them again, it's the same feeling ba na the way you chat, the way you talk to each other, and ang mga nabago lang is yung yung updates lang ng buhay, ganun. Pero yung connection same pa din. So nakaka-happy yung ganun. Sadly, I can't meet everybody, but that's normal, no? Kasi iba-iba na yung schedule ba, iba-iba na din ang life, ganun. Tomorrow, imimit ko naman yung close friends ko sa high school. So, yung kasama ko bukas before ako umuwi ng probinsya because may family event po kami tomorrow para sa death anniversary ng tatay ko. The death anniversary ng tatay ko yung sa talaga sa Tuesday. Pero tomorrow yung parang dinner together ba kay weekend man. So, yung lahat. So, I also look forward to meeting everybody before I go to before we fly to Thailand because basically that's the last time I would see them na kumpleto kami ba. But yeah, tapusin ko muna yung aking kinakain, no? And lang to siya, na vlog update lang po to siya. I hope okay po kayong lahat and I hope nag-enjoy po kayo and you're all doing well. See you na naman po sa susunod na video, no? Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat. Uy! Mush.